Ito yung laman loob ng baka. We have the intestine, the ox tripe, yung puso, tito. Yan, tito yan eh. Yung tiyan ng baka yan, tito. Ito yung ox tripe, no? Tuwalya. Ito naman yung intestine. Bagya ako na napakuluan niya kasi lilinisin ko. After kulo, tapat natin sa gripo. At alam niyo ba kung anong lulutuin ko? Bakit ganyan? Magluluto ako Gotong Batangas. Meron pong mga taong tinatawag ako. Unang kulo, tapon, tapos hugas. Okay, mako-compuse ang lutong Gotong Batangas tsaka sinanglaw. Halos kasi pareho yun ng laman loob ng baka. Gotong Batangas. May atsuete yung pinakasabaw. At saka ang isasabaw ko dyan, bukod sa pinagpakuluan, hugas, bigas. Actually, halos pareho yan. Kanya-kanya na lang diskarte. Lagyan natin ng bay leaves. Sana kaya wala akong t-shirt, medyo lapas ang abs ko. Sibuyas. Bawang. Yung iba, hindi gumagamit ng luya rito. Pero ako lalagyan ko konti. Lalagyan ko rin siya ng dahon sibuyas. Saka scallion na sariwang-sariwa. Yung sili. Yung kasahin ko lang to para matalas. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Atsuete ko mamaya ko ilalagay sa sabaw pag kumukulo na, maluluto na. Yun lang. Ayos na. Itimplahan mo na lang ng asin or patis. Then, paminta. Tsaka beef cubes. Okay na yun. Sumasin-masin. Natin sa gripo, alisin ng pressure. Huwag bubuksan. Sasabog yan pag binuksan mo. Doon lahat ng lasa niya, nakakonsentrate sa kanila. Tagos na tagos. Ito kasi pressure cooker, yung lasa niya, nasa loob. Yung juice ng mga karne, kagat na kagat. There you are. So, iwan ko siya sa size na gusto ko. Tropa pitch, ha? Sarap tampuluts. Pag wala ng pandemya. Intestine. Ha? Sarap. Dami din, oh, di ba? Ito na yung sinangkotsa ko. Bawang, sibuyas, ngayon yung chili, konting luya, scallion, o yung spring onion. Tubig bigas siya, tubig bigas. Tatanggalin ko lang yung konting mantika niya, ilalagay ko rin ito. Tapos lalagyan natin ng beef cubes. Tapos titimpla na lang, paminta, beef cube. Asin, okay na. Ito natin, iniwa-iwa natin laman loob. Ayan. Pour it. That's it. Iyan ko ng paminta, tsaka beef bouillon. Iyan na muna siya kumulo. Tsaka ko titiba kung saan sa kulang. Asin at paminta na lang naman ang panghabol. Yan ang Gotong Batangas. Titikman nyo na lang, abulin nyo na lang sa timpla. Hindi siya masyadong. Diba kasi ano yan eh. Hindi mamula-mula dahil sa dami ng swete. Yan, okay na lang kayo ng kulay. At live. Igan, pasado alas 8 ng tahimik na mag-disperse ang mga ralisa sa San Sebastian. Ngunit matapos ang ilang negosyasyon, ito ay matapos na nag-disperse sila. Pagkatapos ito, hindi na sila nag-away sa sila simula. Pagkatapos ito ay nagkaroon sila ng pag-aaway na sa simula. Ito na yung finished product. Yan. Ito, sinunod namin sa kainan. Yan. Calamansi lang katapat niyan. Toyo or patis ang sili. Yan. Pag nilagay mo sa mangkok, bigyan mo ng calamansi yung mangkok mo. Okay na. Yan, oh.
Rapsa. Kung naalala ninyo, nitong Setyembre, may lumutang din na bagong isla sa Pakistan, dulot ng malakas na lindol na tinawag na Salsala Ko. Walang nakatira sa islang ito sa Pakistan dahil nagbubuga po ito ng flammable gas. Ito si Kabayan talaga, pinapatawa mo ko.